Viral ngayon sa buong mundo ang isang balita na mayroon ng zombie virus. We have all witnessed the horrors of what one virus can do. Nadiskubre ng mga scientifico ang 13 uri ng mga ancient viruses Na nababahala po ngayon ng mga eksperto sa Europa. Tinukoy po nila ang zombie virus na 48,500-year-old na. The researchers who have revived a number of these zombie viruses, as they're now being called, have found the potential revival of viruses. Sinabi pang may zombie outbreak na raw sa China pero tinatago lang ito ng gobyerno nila para hindi magpanik ang mga tao. Ano ang nangyayari ngayon? At bakit involved na naman ang China sa ganitong issue? Kung isi-search nyo ito sa internet ay talagang napakaraming video tungkol dito. TikTok, YouTube at sa Facebook. At nabalita rin ito sa mga legit na news networks. Talagang napakarami ang natatakot tungkol dito kaya naman nagsagawa ako ng sariling pag-aaral para malinawan ang lahat. Ano ang zombie virus? Ano ang kayang gawin nito sa mga tao? Saan ito nagsimula at talaga bang kumakalat na ito? At ang pinakaimportanteng tanong, ligtas pa ba tayo? Zombie virus na nadiskubre ng mga siyentipiko, yan ang ating aalamin. Kabi-kabila ang mga videos at mga balita tungkol sa zombie outbreak ngayon. Tila ba marami ang natatakot dahil sa mga fake news na ito? Pati ako, aaminin kong medyo kinakabahan ako ng konti, kaya naman nag-research ako para alam ko kung ano ang totoo. At yun na nga, wala tayong dapat ikatakot kung alam natin kung ano talagang nangyayari. Kung totoo man ito ay sigurado akong hindi pa handa ang aming bahay sa pagsugod ng mga zombing ito. At nakumpirma nga kamakailan lang ang kanilang diskubre ay isang zombie virus. Nahanap ito sa Siberia, Russia. Sabi sa ilang video ay sinadya raw itong hanapin ng Russia para magkaroon sila ng biological weapon o yung hahawaan nila ng kung ano-anong sakit ang mga katunggaling bansa para manalo laban sa mga ito. Pero mali po iyon. Nadiskubre ang mga zombie virus na ito sa natutunaw na yelo ng Siberia, bunga na rin ng climate change. Ang virus na ito ay tinatayang matagal ng frozen at natutulog sa loob ng 48,500 years o halos 50,000 years. Sa kasamaang palad ay aksidente itong na-activate ng mga researchers. At hindi lang isang zombie virus ang nakuha, kung hindi 13 infectious virus. Talagang nakakahawa kapag hindi naingatang mabuti ang pag-handle sa mga ito. Climate change ang pangunahing nakikitang dahilan. Kung hindi lang agarang natutunaw ang yelo sa North at South Pole ng planeta, ay hindi lilitaw ang mga ganitong natutulog na virus. Hindi lang mga siyentipiko mula sa Russia ang tumingin dito. Nakumpirma na rin ito ng mga siyentipiko mula sa France, Germany, China at USA. Tinawag itong zombie virus dahil kaya raw nitong maapektuhan ang utak ng tao. Hindi lang tao, pati na rin ang mga hayop nakakapitan nito. Kung kinakabahan ka sa mga oras na ito ay parehas tayo. Dapat lang natapusin mo ang video dahil may good news ang nag-aabang sa'yo. Pero bago yun, bakit at paano nga pala ito nadiskubre? Maraming researchers mula sa iba't ibang panig ng mundo ang talagang mahilig maghanap ng mga frozen bacteria, DNA o mga microorganisms mula sa mga yelo dahil ito ang pinakamabisang paraan para malaman ang history ng mga nabuhay sa Earth gaya na lang ng mga mammoth, mga dinosaurs at mga hayop na matagal nang extinct. Kung wala silang mga nag-aaral sa mga frozen DNA na ito ay malamang baka hindi natin kilala ang mga ancient animals. Sa kasalukuyan ay maingat na pinag-aaralan ngayon ang mga virus na ito dahil isang pagkakamali lang ay alam nyo na siguro ang mangyayari. Ito ang tinatawag na permafrost.
Short term ng permanently frozen ground. Ang permafrost ay halos 15% ng kabuuang lupa ng Northern Hemisphere. Hindi lang labi ng mga sinaunang hayop ang nagtatago rito, kung hindi pati na rin ang napakarami pang viruses na hindi pa natin nadidiskubre. Kaya naman dapat triple ingat ang mga siyentipikong pinag-aaralan ng mga ito. Ang mga virus na ito na matagal nang natutulog sa permafrost ay tinatawag nilang dormant virus o mga virus na walang banta sa atin hanggat hindi na-activate. Pero pasensya na kung madidisappoint kayo sa mga researcher na ito. Aminado sila na aksidente nilang na-activate ang 13 zombie viruses na ikinakabahala ngayon ng marami. Banta ng mga researchers na kung patuloy na matutunaw ang mga yelo sa permafrost ay maaaring maglabasan ang tinatawag na pathogens na maaaring maka-infect sa atin ng iba't ibang uri ng sakit. Ang mga pathogens na ito ay maaaring humalo hindi lang sa tubig kung hindi pati na rin sa hangin. Milyon-milyong taon nang natutulog ang mga ito at kapag natunaw ang mga yelong pinaglalagyan ay maaaring kumalat ito sa buong mundo. May isang phenomenon ang mga scientists na tinatawag nilang raining viruses. Literal na umuulan ng mga virus dahil kaya palang mag-multiply ng mga virus sa atmosphere at sumama sa ulan pababa sa atin. Kaya nilang mag-ipon-ipon ng mas mataas sa ulap pero mas mababa ng konti sa dinadaan ng mga eroplano. Tinatayang trillions of virus ang nasa ating atmosphere at bumabagsak kasama ng ulan. Ayon sa mga scientist, sa tuwing naliligo tayo sa ulan ay halos 80 million viruses ang nasasalo natin. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit kapag nababasa ng ulan. Pero wala dapat ipag-alala dahil ang mga virus na ito na kasama ng ulan ay mga mahihinang klase lamang. Kaya simpleng lagnat, ubo o sipon lang ang nakukuha natin dito. Sa totoo lang ay mas pinapalakas pa nga nito ang ating immune system sa pamamagitan ng pag-a-activate nito sa ating white blood cells para labanan ang mga bakterya o virus sa ating katawan. Kaya naman sa susunod na magkakasakit tayo dahil sa ulan, ay isipin nyo na lang na pinapalakas nito ang inyong resistensya. Sa kabilang banda, nakakabuti rin ang milyong-milyong virus na ito sa kalikasan, mga halaman, kalupaan, pananim at pati na rin sa mga hayop. Ngayon naman dumako tayo sa exciting part. Ano itong mga video na ito na nagkalat sa TikTok pati na rin sa YouTube na may zombie outbreak na raw? Sinasabi pang tinatago ito ng China para hindi mag-cause ng panic. Ang sagot ko dyan ay, hindi po ito totoo. Wala pong zombie. Marahil sinasabayan lang ang trend na ito ng mga taong mapagsamantala at nagpapakalat ng fake news. Ang nadiskubre po ay zombie virus at hindi po zombie outbreak. Ang tanong ng ilan, safe pa ba tayo? Ang sagot ay oo. Dahil ang virus na ito, bagaman makakaapekto sa utak, ay mahinang klaseng virus lang. Kayang-kaya itong labanan ng ating immune system at mga gamot sa kasalukuyan. Yun naman pala, ligtas naman pala tayo. Pero kahit kontrolado na ang sitwasyon, ay madiin pa rin nananawagan ang mga siyentipiko tungkol sa climate change. Kung patuloy na matutunaw ang mga yelo sa ating planeta, ay may tsansang mas malakas na virus na ang sumalubong sa atin. Sa lawak ng permafrost ay sigurado ang mga scientist na marami pang virus ang natutulog na maaari nating magambala. Sa ngayon ay panatilihing malinis ang kapaligiran at palakasin ang ating mga immune system. O mga kapantas, huwag nang matakot.